Hello Soy, kumusta? So today ay bubuksan na natin yung kinuha kong package sa Spyder sa SM Clark dun sa last vlog ko. At buksan na natin agad. Ito yung laman. Meron tayong mga meron tayong mga spoiler. So, ayan. Mamaya na natin pag-usapan to. So, meron na naman tayong helmet. So, ayan siya guys. RECON 2 na naman. Matte black. At same nung kinuha ko last time. Pero ito, meron kakaiba dito. So, tapos, syempre, meron siyang kasamang spoiler. Meron siyang bagong feature na sobrang useful sa ating mga riders. So, kung mapapansin nyo, RECON 2 AF. Ang ibig sabihin yan ay anti-fog. So, ayan. So, ang anti-fog ng RECON 2 na to ay built-in na dito sa Visor. Ayan. Siyempre, titignan natin yung mismong visor. So, kung mapapansin nyo, wala siyang insert na nakalagay. Sa tingin ko, meron siyang anti-fog na coating. So, testingin na natin. Ngayon guys, para meron tayong comparison, testingin ko din itong lumang helmet ko na walang anti-fog visor. Ngayon, kukuha tayo ng mainit na tubig. Tapos, ilalagay natin sa loob ng helmet. So, magpapainit muna ako ng tubig. Ayan guys, meron na akong mainit na tubig. Ngayon, umpisa na natin, baka lumamig pa eh. Ngayon, ilalagay natin yan sa loob ng mga helmet. Ngayon guys, hintayin natin. So, shoutout nga pala kay Jmar Manalastas, Nosrala Mimbisa, Joshua Lozano, Leo Carlo at Renz Dalay. Kung mapapansin nyo, pumuputi na tong old helmet ko. Itong Spyder, clear pa rin. So, mainit ang panahon ngayon, kaya hirap siyang mag-fog. No? So, ayun na nga, pumuti na siya. So, ayan guys. Itong lumang helmet, pumuti na. Pero, itong Spyder, clear pa rin. Ayan. Pero, nagmo-moist siya, pero hindi siya nagpa-fog. Ayan. Diba? Kung mapapansin nyo yung tubig. Ayaw talagang pumuti nitong Spyder RECON Visor. Itong old helmet ko, halos wala ka nang makita. So, para patas, pagpapalitin natin sila ng pwesto. Baka sabihin nyo, hindi na mainit na tubig to eh. So, ayaw talagang pumuti ng RECON 2 anti-fog visor. So, super effective at napaka-useful sa ating mga riders. So, dati kapag gamit ko tong helmet na to, halos wala na akong makita kapag malakas ang ulan. Tapos, wala rin siyang effect sa vision mo. Kasi yung mga ibang anti-fog na insert, nakakahilo sila. Kasi parang may grado. Ganun. So, ngayon, ilalagay natin yung kasamang spoiler ng Spyder RECON 2 natin kapag binili natin siya. So, ito yung smoke spoiler. So, meron tayong 4 na pinholes dito. At meron tayong 4 na pins dito sa spoiler. So, ang gagawin lang natin yan, ipasok lang natin yan sa mga hubs. So, umpisan muna dito sa kabilang side. Tapos, mag-click yan. Ayun. Tapos, yung dalawa dito sa likod. At ang huli dito sa kabilang side. Tapos guys, itong matte black na RECON 2 lang ang merong built-in na anti-fog.
Tapos hindi pa siya available sa market. Pinaplano pa lang i-release sa October. Tapos yung anti-fog visor para sa RECON 2 October din. Para kung meron ka na RECON 2 visor na lang yung bilhin mo. Konting hintay pa, i-announce naman nila yan sa Facebook page ng Spyder Philippines. Tapos guys, meron tayong mga bagong spoiler na colored. So ito yung mga bagong spoiler ng Spyder. So iba-iba yung kulay. Itong mga spoiler na to ay for RECON 2. Pwede mo nang i-customize yung helmet mo sa gusto mong kulay. At kung meron kang red RECON, red spoiler. So ang price ng mga spoiler na to is $3.99. So ngayon, una natin tetestingin itong clear. So ayan guys. Sa pagtanggal naman ng spoiler, medyo masakit siya sa kuko kapag tinatanggal. So para hindi ka mahirapan, pwede namang gamitin to. So ayan. Pasok mo lang siya tapos hila. Diba? Ayan, matanggal. Tapos tanggalin din dito. At madali na lang siyang baklasin. Ilagay naman natin itong clear. So, una dito. So, ayan guys. Ito naman yung clear spoiler. Diba? So, bagay siya. Kasi clear din yung visor niya. So, ang next natin tetestingin, itong blue. So, ngayon, yung orange naman. So, kaya hindi ako gumagamit ng metal na pantanggal. Baka magasgasan kasi yung helmet. So, ito yung orange. Parang bagay din ah. Red, bagay din. At ang pinakahuli, itong neon yellow. So ayan guys, bagay din. Ngayon guys, comment kayo kung anong mas bagay, kung neon yellow ba, crystal clear, blue, orange, red. So guys, dahil malapit na ang Pasko, magpapag-giveaway tayo ng 30 pieces colored spoiler. Pwede kayong pumili ng kahit anong kulay sa limang to. Meron tayong crystal clear, blue, orange, red, at neon yellow. Para makasali, ang kailangan mo lang gawin ay mag-subscribe sa YouTube channel ko. At tapos follow nyo ang Spyder official store sa Lazada. Link in the description. Tapos, screenshot. Tapos, i-comment nyo yung photo na may caption kung anong gusto nyong kulay sa limang to. Sa Facebook page ko, link in the description na rin para hindi kayo mahirapan. So parang katulad lang ng dating giveaway natin. I-comment nyo siya dun sa post ko tungkol sa anti-fog at mga spoiler. Tapos guys, pwede kayo mag-submit ng entries hanggang October 6. Tapos i-announce ko yung mga winners ng October 7. So sa lahat ng winners, meron kayong hanggang October 11 para kontakin ako.
So kapag hindi nyo ako na-contact ng hanggang October 11, pipili tayo ng mga bagong winners. So ayun guys, good luck. Kita-kits sa susunod na vlog.